So ito yung aftermath ng typhoon dito sa aming subdivision mga sano. Grabe yung damage na iniwan. Saan kaya galing tong bubong na to? Wala damage mo ya? Grabing iniwang pinsala dito sa amin mga sano. Tsaka yung tapat kong bahay nabaklas yung bubong. Good morning. Yung cup niya may anuman. Ayun yung nabaklas na bubong. Isang side ubos. Buena, klase mong luyo? Aw. Grabing mga iniwang damage ng bagyong yun mga sano. Nanginginig pa yung bibig ko. Na-stress pa ako. Uy, kamuntik. Ayo Lex, okay ra dia. Ang ka Ronald yung usa ka atop, ang kang Anthony? Oh. Nalangkat yun. Sige, juga ko kaya pa sila. Ang ganhol na ang kanang ganhol na alis talaga. Alay, grabe yung bubo. Sa awa ng Diyos mga sano, nakasurvive yung bahay namin kahit papano. Kaya simula ulit. So ayan yung mga tao dito nagsi-survey na kung anong mga damage. Yung isa dito yung gray na bubong yung grahe, kamuntik na kung wala pa yung gate niya. Natakloban na yung sasakyan yan. Morning, good. May ganyan, nakasurvive na tong atop. Survive yung bubong. Dito ko nilalagay yung sasakyan, buti pinasok ko. Kaya ayun, tamaan sana ng mga sanga. Punta tayo sa unahan mga sano kasi meron daw ang bahay na ano
Pagka natanggal yung parang grahe. Nakunoy na tumpag dito? Nay nahugno? Arang na natin siguro yun. Ayun, baklas. Grabe. Malaki-laking damyos itong iniwan ng bagyo. Yung ibang mga bubong pinunit-punit. Ito lang yung street namin mga sano. Yung sa kabila, iwan ko lang. So ayan, nagbayanihan kami sa paglilinis dito. So stay tuned lang mga sano. And have a nice day.